The views and opinions expressed on all radio shows broadcast on TOMz Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of TOMz Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Nagbabalik po ang Balitang Bayan alas 4. Ito po ang inyong kaibigang Mondatol at syempre po, live presentasyon ng TOMz Radio Toronto. Narito po nga pala kami sa corner ng Butters and Wilson. Ayan, ang entry po rito, marami nagtatanong eh. Diyan po sa may Butters 3768, nasa room 308 po kami. Alright, sa Skype po kung gusto nyo makihalo, TOMz Space Radio. Website, www.tomzradio.com at ang Facebook page. Ayan, Arnel Lopez. Manonood daw siya. Yan, napanood mo na ako ngayon. TOMz Space Radio. Ayan, magandang hapon pong muli sa lahat ng ating mga kababayan anywhere in the world na inaabot po kayo ng TOMz Radio Toronto. Narito po ang ating balita alas 4, April 14, 2021. Typhoon. Ayan. Ay, naku, heto na naman po. Kababalita ko kanina, maaari nang pumutok ang Bulkan Taal. Bagyo naman ngayon. Bagyo, typhoon, maaaring pumasok sa Pilipinas sa Biyernes. Tatawaging bising ayon sa Pag-asa. Tinutumbok ngayon ng isang bagyo ang Philippine Area of Responsibility o PAR at maaaring maging isang ganap na bagyo pagsapit ng Biyernes. Ito ay binalita ng Pag-asa sa weather forecast nito ngayong Miyerkules habang binabaybay ng sama ng panahon ang gawing timog kanluran sa labas ng PAR. Kaninang alas 3 ng hapon, yung sentro nitong tropical storm Surigay, international name, ay namatan sa layong 1,195 kilometro silangan ng Mindanao. Sabi ni Joey Figuracion, Pag-asa weather specialist ngayong hapon. Ang lakas ng hangin, 75 kilometer bawat oras. Ang bugso, 19 kilometro kada oras. Ang direksyon, hilagang kanluran at ang bilis 10 kilometro bawat oras. Tinatayang kikilos ang tropical storm Surigay sa direksyong hilaga or hilagang kanluran o pahilaga habang dahan-dahang bumabagal ngayong araw hanggang bukas ng umaga. Matapos nito, maaari itong pumihit ng kanluran, hilagang kanluran at dahan-dahang bibilis. Nakikita ring lalakas pa ito sa mga susunod na araw at pwedeng maging severe tropical storm sa susunod na 24 oras. Pwedeng maging typhoon pagdating ng Biyernes. Well, dahil hindi pa rin tiyak ang tatahakin ng bagyo, maaaring magsanhi ng signifikanteng impact sa mga nasabing lugar. Ang sama ng panahon, oras na magkaroon ito ng pakabig pangkaluran sa forecast track ayon pa rin sa Pag-asa. Well, tayo po siguro ay kasi nabanggit ko nga ang karamihan sa mga tao, hindi lang po mga Pilipino, kundi sa mga tao. Kapag lang po nakakikita o nakakaranas o nakakaramdam ng hinanakit ng pagkabigo o yung nasasaktan, nawawalan, saka lang po tumatawag sa Diyos no? Saka lang sila, Diyos ko, Diyos ko.
Huwag niyo po kaming patamaan ng bagyo, huwag niyo po kaming patamaan ng pagputok ng bulkan. Hindi po gano'n. Dapat po na ituro sa inyo ng inyong mga magulang nung maliit pa kayo, nung nakakaintindi at nagkaisip na ang mga bata. Naturuan na kayong magdasal sa Panginoon, na ang takot sa Panginoon ay nasa iyong pag-iisip, puso't kaluluwa at katawan. Ganun po, para po maliit pa lang nagdadasal na. Nagdadasal, nagpapasalamat sa mga biyayang natatanggap ng isang tao at ng bawat pamilya sa mundo. Hindi yung kamukha niyan. Nangyari po, noong isang taon, dumating yung pandemic, yung COVID-19. Diyos ko, ano ba itong tumama sa amin? Ha? Bakit naman po ang daming namamatay? Ba't talang gamot? Tapusin na po ninyo kayang pandemic na yan, yung coronavirus 19. Manghihingi kang tapusin. Ngayon ka lang nanghingi. Yung iba naman, ito, may mga kaibigan po akong pari. Napakarami. May classmate nga akong paring elementary. Munti ko nang makasama sa seminarista. Natatawa tuloy si BFF Sina Sagala. Nanonood na naman daw siya ngayon. Sabi niya, bakit nag-seminarista ka ba? Naku, ikaw naman, Maring Sina. Mukha namang anghel to pag bagong gising. Opo, nagmuntik na ako mag-seminarista, ika nga, hindi lang natuloy. Baka daw tama ng kidlat yung seminaryo pag pumasok ang isang mondatol. Yun nga po ang sinasabi natin, pasalamat tayo sa poong may kapal, sa Diyos, sa Ama. Hindi naman natutulog yan Hindi naman, God is alive, hindi namamatayan. Akala nung iba pag Biyernes Santo, namatay na ang Diyos. Symbolic lang po yun sa ating mga puso't paniniwala. Basta tayo patuloy na naniniwala sa Diyos. Wala pong hindi kayang gawin ng Panginoon Diyos. Sinusubukan lang siguro lahat ng kanyang mga nilikha. Patuloy pa ba kayong naniniwala sa akin? O hindi po ba nung sinasabing si TOMz hindi nabuhay, mabubuhay ba kayo patay? Yung mga doubting Thomazes na sinasabi nga nung araw. Sabi nga po natin, magpasalamat tayo. O naman ang binibigay ng Diyos. Hindi tayo binibigyan, maghintay. Hindi naman po makukuha sa isang dasalan ng kwan. Ganun po yan. Ito, may bagyo na naman sa Pilipinas. Ba't teka, ang Pilipinas laging tinatamaan ng mga mabibigat na mga ganyang kalagayan ng panahon. Hindi lang po Pilipinas ang tinatamangaan dito. Nagbabago po ang mundo The world changes. Every minute, every second ng buhay natin o ng buhay ng mundo. Hindi nyo ba napapansin yan? Napag-usapan nga namin ni DJ Ricky Q kanina. May mga lugar, Texas nag-snow saan kayo nakakita? O ang Pilipinas, umuulan kung minsan ng malalaking yelo o nag-i-snow sa ibang mga bahagi ng bansa. Nagugulat ang mga, nag-i-snow sa amin, ang lamig. Hindi nyo ba naiisip kung bakit nagkakaganon? Hindi ba? Yung pong mga yelo dyan sa may gawing Alaska, natutunaw. Yung mga glacier, sa mga lugar na panay yelo. Di ba? Lumiliit na yan. Kaya nga, ang baha sa mundo. Sa Pilipinas nga, yung Yolanda, sino kapag sasabing may magkakaroon ng storm surge yan. Yung bagyong yon, yung Yolanda. Ang daming kinitil na buhay niya They're not expecting storm surge. Noon lang nila narinig yun Saan ka nakakita ang Pilipinas tinamaan ng storm signal number 6, 5 or 6? Pinakamalakas sa buong mundo yung Yolanda. Tumama sa Pilipinas. Kung ano-ano pong kababalaghan na ba ang nangyayari na yan, nakakalimutan yung magdasal Nakakalimutan yung magpasalamat sa Diyos So ayan, nung tumama yung January 2020, pumutok ang Bulkan Taal na naman. Ang Bulkan Taal po,
ang bilis pumutok eh. Ayan, ano? Hindi pa po daw sila sa mga tao. Tuloy lang po kayong magdasal. Bibigyan naman kayo ng tulong ng awa ng Panginoon Diyos. O di ba? May namatay ba sa gutom sa Pilipinas? In comparison with other nations sa may gawing sa ibang bahagi ng mundo. May mga batang butot balat na mamatay na sa gutom. Sa Pilipinas, ala kayong 107 million na po ang Pilipino na nandun sa Pilipinas. Sinasabi lang, nagugutom ka ang 10%. Gutom lang yan, pinakakain din naman ng mga kababayan at mga kapwa-tao Bibigyan kayo ng pagkain na galing sa lumikha sa inyo. Kaya pong sinasabi natin dito, eto na naman ang bagyo. Ay dito, patuloy po tayong magdasal. Libre naman magdasal, hindi naman kayo sisingilin ng simbahan sa pagdadasal. Okay, kaya nga po, ang sabi nga natin, paghandaan natin. Paghandaan natin kung ano man ang mga darating na mga sakuna at delubyo. Huwag niyong kalilimutan tumawag sa Diyos. Hindi po ako pare, hindi ako ministro, hindi ako dekano or whatever. Yung po galing lang po sa ating sariling damdamin, puso at isipan. Alright, paano ba? Ito naman ngayon, ang tanong, bakit ba kung kailan may bakuna, nagkakaroon pa ng surge ika nga, yung pagtaas bigla ng mga tinatama na infection. Sa Pilipinas, grabe. Kaya na yun, nagkaroon na naman ng... paano po? Hindi lang po siguro sa... Buong mundo yan Ang may tama dyan Ang mga tao po talaga nagkakaroon first time, level na nga yan dahil kulang talaga ang mga paniniwala ng tao. Protocols hindi natin binibigyan ng matinding pagsunod at pagtaguyod sa mga tinutulak ng pamahalang namamahala sa atin. Ito pa po ang isang dela kung bakit sa Pilipinas ay umaangat lalo. Ito, ang balita nga, bigayan ng ayuda, yung pera, VKR vaccination sites, ayan, posibleng super spreaded ng virus. Tama po yan. Ito ang balita nga, posibleng maging super spreader ng virus ang mga kasalukuyang ginaganap na bigayan ng ayuda o pera at maging ang vaccination ng mga lokal ng pamahalaan dahil sa pagkukumpulan ng mga tao sa mga venue. Korekek. Ayan. Sabi nga, this is a possible super spreader event lalo't lalo na kung laging nagkukumpulan yung mga tao at yung space nila close na close, enclosed. Yan po ang paniniwala rin ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeri. Well, nabatid na inirereklamo ng mga benepisyaryo ang pagpapalabas sa kanila ng mga lokal na pamahalaan at pagpila para matanggap ang 1,000 hanggang 4,000 ayuda sa halip na ibigay ibahay-bahay para hindi sila mapilitang lumabas. Sinabi ni Vergeri na pinaalalahanan nila ang MMDA ungkol dito at maging ang Department of the Interior and Local Government o DILG. Sinangayunan din ni Vergeri ang pahayag ng National Task Force Against COVID-19 and Vaccine SHAR Carlito Galvez Jr. na dapat maghanda para sa posibleng bagong COVID surge na maaaring maganap. Ito, sinasabi na sa Hunyo o Hulyo. Sa susunod na mga buwan pa po yun. Kasi Abril ngayon, Mayo, Hunyo, Hulyo, pwedeng tumaas. Bakit? Ngayon nga tumaas Imbis na yung mga pera, yung 1,000 hanggang 4,000 na ibibigay sa mga pamilya. Noon pa sinasabi na natin, nagko-comment nga tayo, nagsasuggest, ibigay sa barangay chairman, dali ng pera, may listahan naman ng barangay chairman kung sino ang mga kwalifikadong tumanggap na pamilya niyan. Dalhin niyo sa bahay.
Palalabasin niyo pa ba yung mga senior na yun? Takot na nga lumabas eh. O di po ba? Pinapila sa mga barangay hall, sa basketball court, sama-sama na naman sila dun. Pag nagsama-sama po ang mga magkakabarangay, mapipigil mo bang mag-ututan dila yan? Mapipigil mo bang mag-apir-apir yan kahit na elbow bump o pit bump? Hindi eh. Talagang magbibidahan yan. Pare, ano ba yung sinasabi mo? Pasensya ka na, nakatakip pa ng maskara yung mukha ko eh. Di tataas na ganun yung maskara niya, yung mask. Pati yung plastic na, ano yun? Anong mangyayari? Sumasalipaw-paw ang mga laway. O di, yung iba, asymptomatics, symptoms, asymptomatic nga eh. Pag nag-uwi, nakatanggap na 1,000, ang gagastusin niya pag yan nagkasakit. Ha? Daan-daan libo. Sino magbabayad? PhilHealth. Saan galing bayad ng PhilHealth? Di sa tao rin. Yung nga sinasabi natin eh. Kung I don't know. Tapos sasabihin, kalimutan niyo ang politika pag nagbibigay ng ayuda. Magagawa niyo ba yun? Kaya nga pinapupunta yung mga tao gusto nyo tumanggap ng pera, punta kayo sa barangay hall. Yung naghihintay ang mga tao, nakapila sa init ng araw. Bakit yung mga barangay chairman? Bakit yung mga mayor, hindi kayo magpagod? Pagod ba yung may dala-dala kayong pera? Yung ibang mga barangay o ibang mga mayor, ayaw pera ibig. Gusto mga canned goods, relief goods. Malay niyo yan, yung mga relief goods pa nung araw. Nakatago sa kanilang mga bakuran at sa kanilang mga warehouse. Yun ang pamimigay nila. Di po ba 3 kilong bigas, dilata, 555. 3 balot ng tuyo, danggit, tinapa, kalahating kilong tosino, 4,000 na ba yun? Pamimigay. Di ba? Tapos makikita, yung iba doon na hindi na binabasa, expires ganito, April 1. Kawawa naman yung ibang mga tao. Huwag na kayo sana tamaan ng kidlat yung mga manlulukong yan. Bibiruin mo, pamigay na ng gobyerno, pamigay ni Presidente Duterte. Inilalaban ng Pangulo natin ang kapakanan ng lahat ng mamamayang naghihirap. Hindi po para yumaman yung dadaanan ng pera. Ayan, sinasabi na natin eh. Ang dami na nagre-reklamo ngayon. Tapos nakita na nga, yan, ni Bergerie, yung opisyal. Nako kumpulan na yan ng transmission kaya nagkakaroon ng surge. Kaya na dapat gawin, yun na nga. Nung pa sinasabi na natin bago apurbahan yung Bayanihan 3 na yan eh. Dalhin sa barangay. Yung mga barangay, huwag na kayong magtagay, huwag na kayong mambulsa ng pira, ika natin, Pamigayin nyo na, pipirma lang naman na tinanggap nila 1,000 hanggang 4,000. At huwag kayong namimili ng bibigyan. May nagre-reklamo na, panood ko sa isang video Bakit kami 4 kami sa pamilya, 1,000 lang ang tinanggap namin. Samantalang yung, natawa ko DJ Ricky, samantalang yung anak ko, sabi niya, 3 lang sila, 4,000. Tapos nireklamo yung anak. Dahil sa pera. Yun ang sinasabi niya, kung sinasagalan, lalo niyang bibigyan. Ba't mo sisiraan yung anak mo? Kung minsan yung pera, talagang cause of all evils. Kung minsan, hindi naman lahat. Yung iba nga mga galit sa pera, yun ang tatawagan at galit kayo sa pera, pamudmud nyo sa mga tao. Di ba? Galit naman kayo sa pera, huwag nyo na isugal. Naku, kaya nga po, dapat gumawa ng paraan, mahahabol pa. Hindi pa po tapos ang pamimigay ng ayuda. Dali na lang po ninyo sa bahay-bahay ng barangay, kayong mga kapitan kayo, paminsan-minsan lang kayong magtrabaho. Gusto nyo, puro kayo pasarap Ayan. Anyway, wala pa naman election ang barangay Anyway, sa election sa next year, yung mga mayor, congressman, governor, bibigyan kami Hintayin na lang yun next year, yung para sa tao, pambigay nyo na ngayon.
Kawawa naman yung mga tao eh. Huwag nyo na masamantalahin pa yung kanilang kahinaan. Okay? Sana. Sana nga. Okay? Alright. 30 milyong kilo ng baboy. Uy! 30 million kilos of pork is smuggled, diba? Ang dami naman. Nung last year, 2020, iniimbestigahan kasi kung bakit nagkakaubos ang pork sa tindahan. Ito po, some 30 million kilos of pork, some possibly contaminated with African swine fever or ASF were smuggled into the country last year, prompting senators to suspect massive corruption. Corrupt na naman, involving agencies other than Department of Agriculture. The issue of smuggling as well as multi-billion peso corruption at the DA or Agriculture Bureau of Customs and other agencies involved in the importation of pork and other agricultural products will be taken up in today's, kanina po, resumption of the Senate Committee of the Hole's inquiry into the food and ASF crisis, citing the huge discrepancy in the figures of the BOZ and Department of Agriculture's Bureau of Animal Industry on the volume of pork that entered the country in 2020. Sinabi ni Senator Francis Pangilinan na inobligan niya ang custom officials to keep a tighter watch on possible misdeclaration and misclassification of pork shipments. He said BOC data showed a total of over 225 million kilos of pork with a value of over 16 billion pesos was imported in 2020. But the BAI, which conduct the meat inspection, reported pork imports at over 256 million kilos. Abay, saan napunta yung 30 million kilos? Dami na. 30 milyong kilo ng boy ba? Ika nga natin, ano? Sana punta yung baka pinork belly lechon ng mga mga opisyal dyan. BOC at saka Department of nabibenta po yan eh. Alam niyo po kasi, ang hog industry sa Pilipinas saka yung chicken, malaking negosyo po yan. Sa mga probinsya po, malalayong bayan sa Pilipinas, yan po ang kanilang negosyo eh. Pork at saka yung poultry. Yun po sa mga barangay, nakita nyo, sa kanilang bakuran, meron sila kulungan ng mga baboy. Yung mga piglet, nag-umpisa sa piglet, yung piglet lang, kamahal na eh. Pag yan ay litsunin kamukha yung nililitsyon kay Man Tomas, dyan sa Laloma. Ilang kilo yung lechon na yan? Merong 15, 20, 30 kilos hanggang 40 kilos. Malaki na yun. Libo-libo na halaga ng lechon ngayon eh. Sa Pilipinas po, yun po ang kanilang maliliit na negosyo. Mag-aalaga yung isang pamilya, mga 5, 10 hanggang 20 baboy. Pagbebentahan na po yun, kukunin, pinipika po yan ng malalaking truck eh. Pag nabayaran na, bibili na naman maliit. Ganun gumugulong ang business po ng hog industry sa mga malalayong bayan. Malaki po yan, malakas yan. Yung poultry naman, ganun din. Nag-aalaga sila ng mga manok. Pati etas ng manok, binibili. Alam nyo ba? Ginagamit pataba yan sa Baguio City. Nalaman ko po yan, kami po, nung maliit ako, elementary, may malaking poultry business yung nanay ko eh. Mga 6 na mahahabang poultry. Nagtataka nga ako bakit dami nakaparadang truck sa gilid ng kalye tabi ng poultry namin nung araw eh. Binebenta pala nung mga kuya ko't digong. Sabi ko, linis naman ako nung ilalim ng poultry. Kasi pati ako pinaglilinis ng etsabong eh. ng manok. Tapos pag kinuha na ng truck, binibigyan ako ng piso. Hindi pa ako nag-aaral ng piso nung araw, napalaki. Nabibili pala yan, dinadala sa Baguio, yung mga taniman ng mga gulay. Ayun. Ngayon po nagkaubos ang baboy, namahal. Saka nakakita 350 isang kilo. Ngayon, posibleng 500 na raw. Kulang eh.
kulang po ang supply. And taas ng demand. Nasa law of supply and demand lang yan eh. Alam niyo ba kung bakit ko nakita yung problema DA? Pinalitan niya yung galing-galing ng Manny Piñol nung Secretary of Agriculture. Alang naging problema ang ganyan eh. Nung pumalit yung nakaupo ngayon, yung DAR, hindi ko naman kilala yan eh. Dati raw Agriculture Secretary ni sino ba yan? Ni Gloria Macapagal Arroyo. Mas matanda kay Manny Piñol. Nako. Pag kasi maganda ang ginagawa ng isang leader, huwag yun ang galawin. Kumbaga sa tao, pag walang sakit yan, hindi nakakahawa. Ba't pa doktor mo? Ba't papapalitan mo? Katangahan yun, kalokohan na yun eh. Kaya nga, nakapagtataka, kung bakit yung magagaling na inupo ng Pangulo, titirahin nyo para matanggal at ipalit yung mga taong irirekomenda nyo. O si Presidente Duterte, matatapos na nga ang term next year. Hanggang ngayon, tinitira nyo, 5 taon nang nakaupo. Pag maganda ginagawa, tulungan na natin. Kahit sinong presidente ka pa. Kapag maganda ginagawa mo, tutulong tayo. Hindi po ba? Kung hindi maganda, kamukha nung ginawa nung araw kay Erap. Ang daming lord na nagkalat nun. Drug lord, gambling lord, huweting lord, congressman lord, kung sino-sinong mga lord. Inimpeach si Erap. Impeach. Kawawa naman. Ngayon, napatunayan nila, wala naman palang kasalanan. Ano gagawin nyo dun sa tao? Ngayon, nagka-COVID. Ako pinagdadasal ko yung mga tao nga, kahit di ko kilala naraman ko nagka-COVID magaling na ngayon daw si Erap. Bakit hindi po dating Pangulo ng Pilipinas yan. Kahit papano, malaking inambag sa bansa niyan. Politically, everything. Naging artista yan na pinanood nyo pa. Sa'yo, ang tundo akin ng Cavite. Batang Tondo. Di ba? Erap Estrada, Mayor ng San Juan. Congressman ng San Juan, Senador ng San Juan, Vice President ng Pilipinas, hanggang naging Pangulo. Di ba dapat ganun ang gawin ni Manny Piñol? Manny Piñol. Manny Pacquiao. Manny Piñol ko, senador yan. Kasama yan ni Dr. Willie Ong. Yun ang magagaling tulungan natin. Okay, hindi yung kung sino-sino na lang 8 diretso. 8 diretso, saan dumiretso? Well, pag-uusapan pa po natin yan at magbi-break muna tayo. Pagbabalik ko, Duterte signs law creating 2 new districts sa Rizal Province. Break po muna ang Balitang Bayan. Magbabalik po si Mondatol. Sandali lamang po. Why would you want Genesis Immigration to help you in your application? Our company, Genesis Immigration Consulting, is committed to providing truthful, honest, competent, and result-oriented service through advising and representing our client in Canada and overseas in a wide range of immigration matters, which focuses on providing support, building dependable relationships, and promoting success. We are dedicated to understanding what results you want and to helping you understand what actions we can take on your behalf. We will work with you every step of the way to make sure that you understand the choices you are making and feel empowered to make them. But why would you want Genesis Immigration to help you in your application? We work with passion. Highly recommended by clients. Yes. Professional. ICCRC registered. Caring. Knowledgeable. Approachable. High value on integrity. Experienced. Affordable. Reliable. Trustworthy. For more information, please visit us at
www.genesisimmigrationconsulting.com. Thank you for watching. If you like this video and you want to see more, or have an idea you would like to see on our next video, click like and subscribe, and leave a comment. Nagbabalik po, Balitang Bayan News at 4, Mondatol. Of course, www.tomzradio.com. Yan po ang aming website. Puntahan niyo po kami dyan, live. Nagto 24/7 kami. Pero Wednesday hanggang Sunday po, mapapanood niyo po si Mondatol dito po sa TOMz Radio Toronto starting at 12 noon. Alright! Sa pagkapatuloy po ng ating talastasan, Duterte signs law creating 2 new Rizal districts. President Duterte signed into law a measure dividing the 2nd Legislative District of Rizal into 3. Republic Act 11533, which was signed on March 5, or rather 25, will take effect in the 2022 election. Under the law, Cardona, Baras, Tanay, Morong, Hala-Hala, Pililla, and Teresa will comprise the 2nd Legislative District of Rizal. San Mateo will comprise the 3rd District and Rodriguez the 4th District. The Commission on Election is tasked to issue the implementing rules and regulations within 30 days after the effectivity of the law. Senator Francis Tolentino said the measures would promote proper representation, help local government units better respond to the needs of their constituents, and facilitate the long-term rehabilitation of the province from the effects of the COVID-19 pandemic. Marami po nagsasabi, bakit kailangan hati-hatiin pa yung mga bayan na yan? Ano beka ang purpose niyan? Para ba makagawa na naman o magkaroon na naman ng bagong congressman ng bawat district? Yan po unang sinasabi ng mga tao, yung pong naaapektuhan niya. Biro mo yung dating kapitbahay mo, magiging ibang distrito na pag nangyari na batas na yan. Alam niyo po mga kababayan, kulang lang, misinformed lang po ang iba dyan misinformation. Kailangan siguro, doon siguro sa kanila nagkaroon ng information. Pero sa iba pong mga Pilipino na nagtatanon, ito po ang alam kong kadahilan. Dumadami po ang tao. Yan po talaga, ang bawat i-represent mo ang isang distrito, may numbers of citizen or resident sa bawat distrito na kailangan, halimbawa isang distrito, 100,000 person ang nakatira ron. Yung minsan kaya po hindi, yung pa lang, dalawa nung araw, siguro tig 50,000 tao bawat distrito nun. Ngayon lumalaki ang populasyon. Ayon sa batas, habang dumarami ang tao sa isang distrito, pag inabot na ng ganung bilang 100,000, kailangang masustinahan ng gobyerno ang pagtulong sa kanilang pangangailangan. Kaya nga po hinahati yan. Although hindi naman lumalaki lupa. Handyan lang yung lupa Napupuno na yung isang lugar na yun. Gagawin ng 2 distrito yan. Ililipat sa kabilang panig ng, hindi naman daigdig Pare-pares nasa daigdig. Ililipat sa kabilang panig ng bakuran na ika nga na nakokonti ang tao rito. Ililipat natin dito para magparehas or dikit na parehas ng populasyon. Para maibigay natin ng gobyerno ang nararapat nilang tulong dyan.
Hindi ba? Ano ba tawag doon? May mga tax na binibigay dyan, hati. Yung gano'n, ano? Sapagkat pag sumobrang tao rito, di na kokonti, kawawa naman yung marami. Hindi kokonti nila may bibigay nilang share o makukuha nilang share. Ipaparehas ngayon ng gobyerno yan. Kaya po hinahati-hati sa distrito ang isang bayan or probinsya. Huwag na po kayong magtaka. Tama lang po yung ganun ang gawin ng pamahalaan. Huwag tayong nag-iisip na, magkakaroon na naman ng bagong congressman yan. Tao na naman ng Pangulo yan. Tao na naman ni Governor yan. Abi, kayo naman po maghahalal eh. I-elect din nyo kung sino yung magiging congressman, representative nyo. Di kung ayaw nyo, wag mo. Ganun lang, simple as that. Pero yung pagtulong ng pamahalaan, pare-parehas, parang mga anak lang yan eh. Di ba? Kung anong para sa'yo, ganun din sa lahat. Walang paborito. Hindi ka, bakit siya ka? Laki ng tinapay niya, gasuntok. Ako maliit. Wala namang palaman yung malaki, yung malitang may palaman. Kita nyo ganun lang. Tama lang yung ganun. Walang palakasan. Alright? Ang mga politiko, pag election, madaling lapitan si congressman. Pag inutangan mo, mahirap kotongan. Ganon naman talaga di ba? Tama lang po yan. Dumami ng tao sa Rizal, kaya nga po hinati na yung second district ng Rizal, ginawa ng 3 yun instead na 2. All right. Well, sa ating pong world news, World Health Organization, eto po, pakinggan nyo, urges ban on sale of live wild mammals in food markets. Nako, maraming tatama ang Asian countries to. Deadline, Geneva, Switzerland, April 13. The World Health Organization on Tuesday, yesterday, called for a halt to the sale of live wild mammals in food markets to prevent the emergence of new diseases. The World Health Organization said that while the traditional markets play a central role in providing food and livelihoods for large populations, banning the sale of live wild mammals could protect the health of market workers and shoppers alike. It is said that some of the earliest known cases of COVID-19 had a link to a wholesale traditional food market in Wuhan, China, with many of the initial patients stall owners, market employees, or regular visitors to the market. The interim guidance was drawn up alongside the World Organization for Animal Health, or OIE, and the United Nations Environmental Program, or UNEP. Well, the guidance calls on countries to suspend the sale of captured live wild mammals in food markets as an emergency measure, the WHO said. Animals, particularly wild animals, are the sources of more than 70% of all emerging infectious diseases in human, many of which are caused by novel viruses. Yan nga, tulad nga nung COVID-19. Wild mammals in particular pose a risk for the emergence of new diseases, the WHO said. Traditional markets where live animals are held, slaughtered, and dressed pose a particular risk for pathogen transmission to workers and customer alike, said the guidance. It also called on government to close sections of food markets selling live with mammals unless adequate risk assessment were in place. Alam niyo po, sa China at diyan po sa iba pang mga bansa dito sa Southeast region, Southeast Asia, ay nagtitinda po kalimitan ng live bats. Panike.
Yun po ang, alam mo yun, mga pagkain ko niyan unique, ika nga, ano? Nagugustuhan na. Yung iba daw po parang pag kumain ka ng sawa or ahas, di ba? Aphrodisiac ba tawag doon? Direct aphrodisiac o aphrodisiac. Yun. Pampatigas daw ng ulo ng tao. Kaya yung mga foreigner, ika nga, sa lugar niya, binibisita ang China. Not only to see the Great Wall of China, yung Great Wall of China nga po pala, yun lang nag-iisang landmark sa mundo na nakikita kapag ang tao nasa kalawakan o nasa buwan. Ika nga natin. Ano. Napunta na po ako doon twice 1989 saka 1990, nag-cover po ako ng World Boxing saka ng Asian Games. Yun ang sinasabi natin nako. Pero ako hindi ako tumikim nun Alam naman yun, nakakatakot din yung kung minsan nasa market lang yun Buhay yung mga bat, yung panike, ang lalaki tapos yung ibang nakakulong sa hawla, yung mga ahas na binebenta nila, yung malalaki. Para daw manok ang itsura nun Tapos yung mga, ano ba yun? Yung bukid ng mga daga. Ayan, dagang bukid. Nako, kinakain yun. Yun daw, nakakabuhay ng mga patay na laman ng tao. Kaya dinadayo. Kaya yung pong pagkakakuha ng nire-recommenda ng World Health Organization sa mga bansa. Kaya po binasa natin yung istoryan to. Sana nga po, sumunod. Huwag na munang magbenta ng ganun. Although, na malaking bagay yan. Maraming mawawalan ng trabaho. Ayan because lots of people depends their livelihood dun sa paghuli ng mga live mammals na yan. Ika nga, mga panike, mga daga, sawa, ahas. Yun wag naman po muna ngayon. Dami ng virus na kumalat Ayan. Sana nga po, matupad yung ginawang yon ng World Health Organization. Saludo kami sa inyo ngayon dyan, World Health Organization. Sa kaugnay na balita po tungkol sa pandemic pa rin, US regulators recommend pause in use of Johnson & Johnson vaccine. Ayan ako. And para saan? Over blood clot fears. Wow. Ito po ang balitang yan. Top US health authorities recommended a pause in the use of the Johnson & Johnson COVID-19 vaccine out of an abundance of caution as they investigate any links between it and blood clots, a regulator said yesterday. The U.S. Food and Drug Administration and the Centers for Disease Control are assessing the potential significance of 6 reported cases of a rare blood clot in patients who have received the shot, the FDA tweeted. Until the process is complete, we are recommending this pause, said J&J. The regulator said that as of Monday, more than 6.8 million doses of the J&J vaccine had been administered in the U.S. CDC and FDA are reviewing data involving 6 reported U.S. cases of a rare and severe type of blood clot in individuals after receiving the vaccine. Right now, these adverse events appear to be extremely rare, the FDA said. Or rather, it said it was calling for a pause to allow healthcare providers to plan for the unique treatment required with this type of blood clot. The CDC will convene an advisory committee today to further review these cases and assess their potential significance. FDA will review that analysis as it also investigates these cases, the tweet said. It said a news conference was scheduled for later Tuesday morning or yesterday morning. The statement came days after the European Union's
drug regulator said it is also reviewing possible blood clot cases in people giving the Johnson & Johnson shot. Yung una po kasi maganda yung pinawala ng Johnson & Johnson statement about their vaccine. J&J shot yan. Isang turok lang daw po yan. Isang turok lang, wala na second dose. Eh di, ako nga, yun nga ang gusto ko nga sana, isang turok lang na lang eh. Kaya naghihintay ako kaya nang darating sa Canada ng J&J shot na yun eh. Yun, meron din palang kaso, parang AstraZeneca. Ang AstraZeneca po, gawa po yan sa UK. Pero sabi ng maker nung AstraZeneca, hindi naman daw po connected yun mismo sa pagbaksin ng AstraZeneca sa katawan ng mga nagsasabi nagkaroon ng blood clot. Ang blood clot po kasi, ako, umiinom ako ng dalawang klaseng blood thinner. Ako po pag talagang makuha yung dugo ko, mabangga lang ako. Meron akong bruises yung ganon. Kaya nag-iingat ako, ayokong nababangga Yung katawan ko, hindi naman sasakyan. Yung katawan. Kaya ayoko nakikipag-away, iningitian ko lahat ng tao, baka masapak ako. Maging bruises yung pagmumukha ko. Yung ganun, sabi nga ng mga kaibigan ko, hindi raw ako tumatanda. Huwag mo isipin ang edad mo, hindi ka tatanda. Yung ganon. Para lang si Master Jim Torres yan, hindi tumatanda. Yun ang ating sinasabi. Siyempre po, hintayin natin kung ano magiging resulta na investigation. Rare, Rare yung blood clot na nakita sa tinamaan na-injection na ng J&J shot. Hintayin po natin yan. Hintayin po natin. Well, balita naman pong sports. Balitang sports. Ito. Panibagong issue sa Tokyo Olympics. Naku po, matutuloy pa kaya ito. Dapat nung last year yan Tokyo Olympics. Naku. Muli na namang nahaharap sa panibagong hamon ang mga Tokyo organizers dahil sa paglobo ng kaso ng mga nagpapositibo sa coronavirus or COVID-19 100 araw bago ang 2021 Olympic Games. Tumataas naman ang bilang ng mga COVID-19 cases sa Tokyo habang ilang lugar sa Japan ang inilagay na sa bagong restrictions. Noong Martes o kahapon ay lumobo na sa 508,802 ang positive cases sa buong Japan. Ngunit kumpiyansa ang Olympic-bound national boxers ng Pilipino na sila Nesty Petesio at Iris Magno, Paul Bolter, Ernest John of Vienna at 2016 Rio de Janeiro silver medalist Hidilyn Diaz nang matutuloy ang 2021 Tokyo Games. Kasalukuyang nasa Tashkent, Uzbekistan si Diaz para lumahok sa Asian Weightlifting Championship at formal na angkinin ng kanyang ika-4 na Olympic ticket. Bukod kina Petesio, Magno at Tobiana, ang iba pang mayroon ng Olympic ticket ay sina gymnast Carlos Adriel Yulo at boxer Yumir Felix Marjal at Carlo Paalam. Nasa isang training camp sa Istanbul, Turkey, ang mga national karatekas bilang paghahanda sa Olympic qualifying sa Paris, France sa June. Ilang pang national athletes ang sasalang sa mga itinakdang Olympic trials sa mga susunod na buwan sa hangaring makalaro sa quadrennial meet sa Tokyo. Inilunsad ng Olympic torch relay sa Fukushima noong nakaraang buwan kung saan ipinagbawal ang mga manonood na dumalo sa launch ceremony. Sinimulan na rin ang vaccination program ng iba't ibang bansa sa kanilang mga atleta bilang paghahanda sa pagsabak sa 2021 Tokyo Olympics na nakatakda sa July 23 hanggang August 8. Ang Olympics po kasi, kumbaga yan ang apex, yan ang pinakamataas na standard or ng bakbakan ng lahat ng pinakamagagaling na atleta sa buong mundo. Yan ang the Olympics.
Pag ikaw ay isang atletang napadala dyan, napakalaking karangalan. O nanonood sa atin ngayon yung aking Brad Utol na si Ray Fortaleza. Andiyan siya sa Surrey, Vancouver, kasama ng kanyang pamilya, si Lumaring Selly. Pati nga pala si aking Bob. Paring Bob. Ayan, nanonood siya. Si Ray Fortaleza po, Montreal Olympics. Doon siya pinadala ng Pilipinas, kaya dito sa Canada. Kaya siya po ay kinikilalang Olympian. At doon sa kanilang lugar sa Surrey, pinarangalan po yan ang kanyang premier ng Vancouver, ng British Columbia. Ganun siya kakilale. Quarter final po siya sa boxing competition. Yan po ang Fortaleza Brothers na nung araw pa po, nung ako nag-sports writer sa Pilipinas pa, ay nako-cover ko sila noon. I made a story of the Fortaleza Brothers and how they finish their college courses through boxing. Ayun, ako, full page po yan sa Manila Times. Lumabas noong 1986 o 1987. Well, yan po ang ating sinasabi, matutuloy ba ang Tokyo Olympics? Pinakamahina pong ginagastos na ng Tokyo Olympics Organizing Committee rito dahil na-postpone nga. Hindi bababa po ng mga 20 billion ang lahat nagagastusin dyan. Saan kukunin ngayon? Pinagbawal na po ng organizing Tokyo Olympics ang mga foreigner viewers, yung mga manonood na foreigner, bawal po. So kung isang bansa po like Canada, yung mga athlete po natin dito sa Canada, they are in the full swing ng kanilang preparasyon. Si Andy DeGrassi, yung panlaban po natin sa athletics, nagko-commercial na may pambaon sa Tokyo, Japan. Ang Tokyo, Japan po parang New York. Pinakamahal na bilihin yan. Although sa Tokyo, ang pinakabagastos, pinakamahal na city sa buong mundo. Ayan. Yun nga ating sinasabi, nako, saan kikita ngayon? Ang inaalaw lang ng Tokyo Olympics Organizing Committee ay yung mga Japanese people lang, yung nandun ka lang sa Japan. They don't want foreigners, visitors, guests, manonood na pumunta ron Kasi nga, hindi pa nga napipigil ng todo yung virus. Baka may bagong surge na naman nga kailan gagawin yan Ayan, sa July. July 23, sinasabi sa Pilipinas nga, posibleng magkaroon ng malaking surge June or July. July 23 hanggang August 8 po ang Olympics. Sana nga po, magmilagro na ang Panginoon Diyos. Tapusin na yung, ang dami na pong kwan. Pero kung talaga pong hindi pa, tao na rin tayo, tulungan na rin natin ang ating mga sarili. Sundin na lang natin yung mga protocols. Health protocols. Pag sinabing huwag kang lumabas, huwag kang lumabas. Pag sinabing diyan ka lang. Hindi naman sasabihin sa ng gobyerno, huwag kang huminga. Hihinga ka naman kahit. Ganun lang po yan. Sana nga matuloy ang Olympics para po magbago naman ang tinatawaging new normal. Let the games begin. Ayan po. Well, sa iba pa pong balita ito, hinihintay ko lagi ito Sapagkat ito ang pwedeng unahang Pilipino blood kwan talaga. Kai Soto, bantay sarado. Well, bantay sarado ni veteran basketball skills trainer Stanley Remy. Ang bawat kilos ni Kai Soto sa training camp nito sa Remy's Run o Remy Runs Basketball Court sa Miami, Florida. Sa inilabas na video ni Remy, tinututukan nito ang free throw shooting ng ating 7'3" Pinoy Cager. Kita nyo, 7'3". 19 years old pa lang ito. Si Kai Soto po, he's here, Manila Freestyle Living, good working bro, anin ni Remy sa kanyang post sa Instagram. Kasabay din ni Soto ang ilang American basketball player sa training camp. Kilalang skills trainer si Remy sa Amerika dahil ilang NBA players na rin ang dumaan sa kamay nito gaya ni na dating NBA MVP James Harden at Cleveland Cavalier center Andre Drummond na ngayon po
ay nasa LA Lakers. Kaya naman malaki ang maitutulong ito upang lubos na mapalakas at mapataas ang basketball skill ni Kai Soto. Marami nang natutunan si Soto sa Amerika. Ilang videos ang lumabas sa social media noong nagsasanay si Soto kasama ang Gilas Pilipinas sa Inspire Sports Academy sa Calamba, Lacuna. Well, kitang-kita na ang laki ng pinagbabago ng kilos ni Soto kumpara noong naglalaro pa ito sa UAAP Juniors. Inaasahang mas lalo pang mahahasa ang talento nito sa ilalim ng paggaway ni Remy. Yan po ang ating ipinagmamalaki at inaasam-asam na maging kauna-unahang Pinoy na dugong Pinoy talaga. Saan ka nakakita? 7'3". Batang-bata, kung kumilos talo pa yung mga malalaki natin Pinoy nung araw eh. Marlo Aquino is a friend of mine. He is 6'9". Oh, ganong kataas yun. Si EJ File, ang Pilipino-Amerikano yun, 7'1". Pero hindi nagtagal din sila sa laro. Oh, buti pa si si Pajardo. Oh, hanggang ngayon naglalaro pa. Ganon taas nun, 6'10 yata. Pero ito, 7'3" at 18, turning 19. Oh, naglaro na dun sa kinukuha ng mga US Tayo po naniniwala na papasok yan sa NBA. Panalangin natin. Magkakaroon tayo ng sisigawan. Hindi na lang with the North. Laging talo. At any rate, bago po ako magtapos, may napanood na naman ako kaninang vlogger sa YouTube. Mura ng mura. Diyos ko dahil, bakit kailangan ba magmura ang tao sa YouTube para siraan mo yung nakakaaway mo? Ba't pinalulusot ng YouTube yun, Direct, pwede palang magmura. Pero Tagalog ang mura, ganun ba? Walang censorship ang YouTube. Ang internet. Ay, anak ng dragon hindi ako po. Bahala na kayong magmurahan dyan. Ayoko magmura, pinalaki kung merong GRMC. Di ba? Good manners and right conduit. Hindi pala conduit conduct. Well, Arnel Lopez, ayan. Pare, kung gusto mo magprograma rito, ayos lang. Tatanggapin ka namin. Walang problema rito. Arnel Lopez ng Leland Insurance po, matagal na nag-ads po yan sa The Philippine Courier na newspaper po ni Mondaton. Well, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyo lahat. Balitang Bayan, Miyerkules, Mondaton po, bidding you good day. So why would you want Genesis Immigration to help you in your application? Our company, Genesis Immigration Consulting, is committed to providing truthful, honest, competent, and result-oriented service through advising and representing our client in Canada and overseas in a wide range of immigration matters, which focuses on providing support, building dependable relationships, and promoting success. We are dedicated to understanding what results you want and to helping you understand what actions we can take on your behalf. We will work with you every step of the way to make sure that you understand the choices you are making and feel empowered to make them. But why would you want Genesis Immigration to help you in your application? We work with passion. Highly recommended by clients. Yes. Professional. ICCRC registered. Caring. Knowledgeable. Approachable. High value on integrity. Experienced. Affordable. Reliable. Trustworthy. For more information, please visit us at www.genesisimmigration.consulting.com. Thank you for watching.
If you like this video and you want to see more, or have an idea you would like to see on our next video, click like and subscribe, and leave a comment.